everyone! It's me, Alexander with Aurea! At ngayon, i-review namin itong top toys ng 2018. Pinagsama-sama na lang namin siya kasi medyo may katagalan na rin ito kaya pinagsama-sama na lang namin. Saka ano yung magagawa dito kung pinagsama-sama? Pinag-company natin. Buksan na natin. Ako gusto ko na ng LOL. Saka Hatchimals. Isang squishy. Tapos ito. Ako, ang nakuha sa akin ay meron kami slime. Meron kami Hatchimals. Meron din kami LOL. Ito yung lagi kong gustong bilhin. Kaya binilhan ako. Tapos, ang surprise na squishy. Meron din squishy. Fidget spinner. Meron din ako fidget spinner. At i-review na natin siya isa-isa. First, i-review natin itong Hatchimals. Isa na natin. Mukhang mahirap ito. Meron guys. Yan, isa na natin. Ano ba ito? Wow. Sa akin ito. Yan na yun, violet. Wow! Maliit siya. Maliliit yung ano niya. Wow! Cute! Ay, ang liit. Buksan ko na. Sabay dapat tayo mag-bubukons. Buksan na natin. Oh my God! Sticker! Ang ganda. Ay, kaya tayo. Collection by stickers. Nandagyan na natin yung sticker. Ano yan? Nandagay. Sunod ay LOL! Nope. I go first. Here, there. Hey, no, no! Yes. 1, 2, 3. Oh my God! What? What? It's already open. Wow! It's look like baby. Here's the baby. The sticker. And ito, nakuha ko. Sunod naman ay FIDGET SPINNER. Ito siya. Meron ako na ito guys. So, yan. Anong mga magawa dito? Pagsama na rin. Tapos ano next naman? Squishy. Ano kaya pwedeng magawa sa squishy at slime? Tingnan ko na kaya yung slime. Wait. Next naman ay slime. Ito may slime. Hindi pala pwede. Hindi ko kaya gawin yun eh. Ito naman yung slime. Ito naman yung slime. Kulay green. Ay, blue pala. Green. Blue. Ayan, aking red. Come out, slime! Let's put on your hair. No. Ano yung slime? Nakukutol ah. Ayan guys. Ano yun? Tapos meron siya nasa loob. Puputol. Hindi ka may starfish. Ay, aray! Ano siya? Matigas yung starfish. Dapat yan matigas. Yan, tuloy natin. Iba, mahirap yung gawa ng slime eh. Kasi, para siyang iba-iba yung texture niya, yung ganun. Iba-iba yung paggawa, ganun. Gaya na ito, magkakahiwalay. Ito naman, sobrang sticky niya. Gusto ko natanggalin, ayoko na. Ayoko na eh. Sticky siya, so wala. I'm not having fun of this slime. Ano kaya lang magawa dito? Mga parang wala siyang educational. Lumiliit na lang ito eh. Saka may chemical. Ayoko rin. Ano hawak niya dito? Hindi chemical. Siya, talaga gusto niyang maglaro ng slime. Ha? I didn't say that. Combine mo na sila. First, I'm gonna combine this. Wait. Matigas yung dinosaur? Ew, question ko. Kasi yun naman. Tigas. Say yan. So, stinger lang yung combine ka na. Yan, meron siyang dinosaur. Matigas siya. Matigas rin. Dinosaur. Slime.
Ayan, try kaya natin yung hello, ayan, yung camera there. Lagyan natin yung sticker. Try natin yung LOL ilagay sa my slide. Ay, swimming pool na siya. May idea ako. Asan yung scissors? Where's the scissors? Asan na yun? Hi. Asan yung content? Oh. Na. Oh my God, ano ginagawa mo? Hala. Ano ginagawa mo? Inaano mo yung sa loob? Yes, sa loob. Sa loob. That will be ano. Yes. Oh my God. Anong ginawa mo dyan sa slide? Ay, sa may... Squishy. I'm gonna put this one. This is low. Yeah. It's just combination. Somebody did it. Let's take this. Oh, it is so cheesy. Cheesy. Dito sa kana yung... Oh my God, ano nangyari oh? Tingnan niyo guys. Kaniyak, tanggalin. Then, gamit ko ito. Hala, sinayang ko. Ganito. Panda na may kasama yung squishy. Panda na may... Ayan. Ano kaya ang game kulay kung pagsamahin natin yung dalawa? No. Ano pagsamahin natin? No. Hindi. Ano natin? Konti lang. Nagkaka-idea ka na rin ah. Ganyan lang ang ngayon. Dali na! Ganyan ako. No! Just ganyan. Yan, tingnan natin kung ano. Ng squishy, ano, para siyang nakakahilo. Hindi ko gusto yung amoy niya. Ng squishy. Yung ano naman, yung slime. Nakakahilo din. Ganun din yung amoy niya. Hindi ko rin gusto kasi yung nakahilo rin rin ako sa amoy ng iba. Ayan, ang naging kulay is violet. Violet ang naging kulay ng blue. At, yeah. At, try naman natin ito ilagay yung slime. Yeah, let's try. I like the Hatchimals, but the LOL, I don't like it because the baby is let's lagay na natin yung sticker. Aray ko. Lagay natin yung sticker. Dito. Lagay natin yung sticker. Pwede to guys. Pwede yung dito yan. Okay, close na. Lagay na natin. And slide. Baby at Hatchimals. Ibigay na rin ah. Hatchimals. Next baby ang lagay. May naisip pa kayong mga combination nito? I-comment nyo lang dyan sa comment section. At dito na natapos ang aming video. Please like, share, and subscribe for more videos. Bye!